UNLAD Pilipinas. Natatanaw kasi namin po na maganda yung pamamaraan nyo, and we've heard about this happy homes na binabanggit at yung ELCAC at yung mga firearm remuneration at meron silang mga livelihood programs. Tell us about all these programs na naka-benefit na sa ating mga former rebels. Actually, una ho, no, tulad ng sinabi ko, kinukumbinsi natin yung mga New People's Army na sumurenda. Huwag sila dapat matakot. How do you convince them? You send emissaries? Yung mga kamag-anak ko nila. Okay. Kinakausap natin, kinakausap ng mga kasama nating local officials. Anong sinasabi niyo? So, alam mo yung iba dahil sa hirap sa bundok. Okay. Sa isang araw, mabuti na makakain sila isang bisis, lalo na pag may operation, walang tulog, lakad ng lakad. So, ang karamihan gustong sumurrender. Okay. Ang problema, tinatakot sila. Ang sabi, pag sumurrender ka, papatayin ka ng sundalo, papatayin ka ng pulis. Which, ganyan din ang nangyari sa iba? Hindi dito sa amin, no, hindi nangyari yan. So, ang ginagawa naman namin, yung pamilya mismo, ang kinakausap namin, ginagarantiya namin na walang mangyayari. Sinasabi namin, pag nagsurrender ka, merong kaming happy home or happy house na kung saan ilalagay. Libre ho lahat. Libre sila? Libre ho. Sa kanila na yung bahay? Hindi ho. Libre tirahan? Tirahan. Temporarily. So, kasi kailangan mong i-adjust sila. It's adjustment period. Gaano katagal? 3 months, 4 months, gano'n. Para i-retrain sila, gano'n. Ibalik sa societal. Kasi baka mga war freak pa doon. Totoo yan. So, libre ho lahat dyan. So, kuryente, tubig, pati pagkain, damit nila, lahat, oo. Yung iba nga, nag-aasawa, kami pa naggumagastos para sa kasal nila. Oo, grabe. So, gusto nilang mag-aral, sa ALS, tinutulungan namin. Gusto nila matuto ng livelihood program, maging welder, maging mekaniko, maging electrician, pinapasok namin sa programa na yun. But what about those rebels ko na may record talaga? Itong pumatay ng ambush nito, may record siya doon, no? Sa korte. So would you still entertain them? Paano yung proseso ng ambush? Of course, tinutulungan natin sila. Number one, ina-assist natin. Kakalimutan na lang ba yung ginawa nila? Hindi ho pwede. Pero meron naman tayong PAO lawyers. Okay. So, binibigyan natin sila ng abogado dahil kailang karapatan naman yun. So, hindi kalimutan? So, hindi pwedeng kalimutan yung krimeng ginawa nila. Okay. So, ganun ho yung programa natin. So, bago natin sila bitawan, meron tayong binibigay na mga kunting livelihood assistance. Like? For instance, pag nag-surrender ka, nag-qualify ka, totoo talaga na MPA ka, nagbibigay kami sa pamilya ng 15,000. Para habang nasa loob ng happy house or happy home, yung pamilya nila, yung MPA, may panggastos yung pamilya. Ilang pamilya ang nasa happy house mo na sinasabi? Paano sila magkaroon ng privacy doon kung lahat ng rebels yan? Parang evacuation center? No. Yung happy house namin, ang na-enroll lang doon is yung member ng New People's Army na nag-surrender. Ibig sabihin yung pamilya na naiwan, bibigyan namin ng 15,000 para sa pagkain at ibang pangailangan. Pag natapos mo yung programa, lalabas ka na sa happy house or happy home, another 50,000 para tulong namin para pagsimula. E kung graduate ka ng welder, bibigyan ka ng welding machine para magamit mo. So, ihatid ka kung saan lugar ka, then subject ka for monitoring ng aming mga social workers. May mga naging successful na ba tungkol dyan? Yeah, marami na. Marami na bagong buhay na group. Marami nang nakabili ng lupa, marami nang nagkaroon ng sariling negosyo. Dati, doon sila sa bundok. Dahil una, pag nag-surrender ka, may dala kang armas, babayaran ka ng gobyerno. Meron ho kaming mga nag-surrender bago lang. Kahit yung armas, hindi na pumuputok. Hindi naman ho. Tine-check rin niya ang ating mga kasundaluhan. Okay. So, almost 500,000 natanggap ng isang MPA. Ganun kalaki? Yeah. So, marami yung baril na dinala eh. So, baka naman hindi NPA yun, Gum. No, hindi ho. NPA talaga. Kasi siyempre, binavalidate natin yan. How do you validate? Number 1, meron namang mga dating kasamahan sila na naunang nag-surrender. So, pag nag-surrender ka na admit ka sa happy house, hindi namin kinukuha yung cellphone nila. Ay nahayaan namin mag-contact sa mga dating kasamahan. Para malaman nila na buhay yung nag-surrender, maganda yung kanyang kalagayan. Para inggitin sila. Yeah. So, para makumbinsi rin yung iba na mag-surrender. Nakumbinsi ba? Of course, dahil sa marami na rin yung nag-surrender. Hanggang ngayon? Yeah. Nagtumatawag sa'yo? Marami ho. Gano'ng kadami ko? Actually, tulad ng sinabi ko, kung 100% noong 2016, ngayon nasa mga 10% na lang sila. Okay. Yeah. Kasi even during the program namin ng Servisyo Karaman, nagkakaisang lingkod bayan, ako mismo nang kumbinsi. Ina-announce ko yung programa. Na huwag kayong matakot. Lumapit kayo sa akin pag gusto niyo mag-surrender. Ito yung programa ng gobyerno. Igagarantiya ko sa inyo na walang mangyayari sa inyo. So, ganun yung approach namin. So, sinasabi ko lang naman na hindi solusyon ang patayan para maging peaceful tayo. Pag-usap tayo. Kasi alam mo, para sa akin, yung military operation, hindi ho yung solusyon. Pag pinatay mo yung isang MPA, yung buong pamilya niyan, kalaban ng gobyerno. And do you have the same mindset with the military? Sa ngayon ho is nagkasundo ho kami na tama yung prinsipyo. Na hindi na sila mag-operate? Hindi solusyon yung patayin mo yung MPA. Of course, hindi pwede na hindi. Kasi Pilipino din sila. Hindi pwedeng hindi mag-operate yung military. Dahil, for instance, may presence dyan yung MPA. Eh, paano kung sinusunog nila? Pinapatay mga polis. Gumawa ng aksyon. So, kailangan mag-operate yung mga sundalo. Abulin din. Pero, sang-ayon naman yung mga kasundaluhan na hindi solusyon na patayin yung mga MPA. Dahil alam nila, hindi matatapos ang gulo. Hindi solusyon ang baril at bala. Sa ngayon, sa nangyayari sa buong bansa, no, na talagang nakatuon dito sa sinasabi mong paggalaw para mapababa ang problema sa insurgensiya. And you know that insurgency is weakening right now. Ano ang pananaw mo sa direksyon ng militar? Actually, kung titingnan natin dito sa bagong programa, ng EO-70. Ang nag-lead na ho sa kampanya sa peace and order is not a military anymore. It's not the PNP but the local chief executive. The local official. And supporting role sila siya. Supporting role ho ang Philippine Army as well as the PNP. No? So, napakagandang tingnan na kung noong una, kanya-kanya. Problema ng insurgency, bahala kayo Philippine Army, bahala kayo mga kapulisan. Pero sa totoo lang, tama ho itong direksyon ngayon. Na problema ho ito ng mga lokal na opisyal. Yung Philippine Army, mga pulis dyan, temporary lang ho yan. Pero kami taga dyan. Of course, gusto naming maging tahimik, maging mapayapa at maunlad yung aming lugar. Kaya dapat naman na magsigasig kami, magkaisa kami, na angkinin yung totoong katahimikan at totoong pagunlad ng aming probinsya ng Davao Oriental. UNLAD Pilipinas.